Hello, hello. So we'll provide other. Oh, hello, hello. Luzon. Luzon. Ayan, so meron daw kaninang mga nakikitang nagsisigarilyo sa loob ng Coliseum. So delegation heads, may we ask your help? Pakicheck po ng mga delegations nyo. May mga nagsisigarilyo daw sa loob ng Coliseum. Mic check. Pagsubok sa mikrofon. 1, 2, 3, 4.
Congress. Yes, hindi lang excited, kundi super duper excited. Siyempre, every year ko itong inaabangan. How about you, partner? Siyempre, sino bang hindi magiging excited sa MYC? Kanina mang hapon, pumunta ako ng SM. Yung mga naka-green, naka-ID na sila, nasa SM pa lang. Wow, super excited talaga Tapos sila. nagkalat doon yung mga taga-partido sa SM, naka-ID na sila, di ba, partner? Prepared na prepared. Prepared na prepared sila. So at this point in time, ladies and gentlemen, please once again, please welcome the Caceres Animators to perform this year's theme song, Say Yes! Everybody clap your hands! Hey! Palakpak naman dyan! When Jesus said yes, nobody
mo pa ba? Kakayanin pa! Kaya pa, nagsisimula pa lang tayo, Oh, ha? hanggang 5 a.m. pa to. Hanggang 5 p.m. pa to. Para naman magkaroon ng... Ayan, anong meron dyan? Ayan. Nahulog yung cross ko. So para naman magkaroon ng involvement ang ating crowd, this is again... Ayan. Nababibrate partner yung mind ko. Yung mic ko hinahabol eh. Gagawin natin ulit yung traditional wave. Kasi Ayaw na nandito natin na yan. tayo sa Coliseum. Yes, Tito. So gusto Okay ko ba yun? yung traditional wave tayo. So yung wave natin, magsisimula sa Central, High Central, Buhay pa ba kayo dyan? ayan, papunta dun sa halo-halo. Halo-halo. Ay wala eh, meron diyang other diocese, may bay, may partido. May naka-red. Pagkatapos doon, babalik dito kayo. Okay ba Sa yan? baba. Pagkatapos doon, babalik kayo dito. Punta tayo doon, balik tayo Other papuntang diocese. Central. Central District. Are you guys ready? Ready na ba? Mukhang mahina yung energy nila, partner. Mahina. Ready na ba kayo? Alright, so, in 3, 2, 1, alright! Kayo naman! One! Balik! Yeah! Balik! Ayun na sila! Yes! Bring the to Central. Balik! Balik! Bring the district. Scream! District, Marikina District. Kayo naman sila! Sige pa! Scream! So ngayon partner, meron tayong tatawagin to formally open this program and to formally welcome us in the MYC 2018. Tawagin natin ang pinaka-pogi, kahit stress mo siya, pogi pa rin siya. Talented siya, and siya yung punong abala for this MYC. So no other than let's call on the Catholic Youth Commission Director, Reverend Father Arnel Jovel. Okay, good evening sa inyo, boss. Good evening, boss. Everybody say, I am not afraid. Kaya chill sana. Tunta, I am not afraid. Kaya chill sana. Okay. Giraroy, ako si Father Arnel Haber, ang Director ng Catholic Youth Commission. Okay. If you remember, last year, okay, nag-promise kami to introduce two things for the MYC 2018. Unfortunately, walang masyadong malaking changes ngayong year. Why? Medyo nahirapan tayo maghanap ng schedule. Ngayon nga, medyo nagka-problema tayo sa paglinis ng Coliseum. Nagka-problema tayo pag-set up ng sound system. So, my plan for next year, ang NYC, hindi natin gagawin after translasyon. Kung saan ang dami natin kasabay. Pipili tayo ng date kung saan pwede tayong makabuelo ng mga holiness na mag-change ng schedule at mag-introduce ng mga bagong bagay para sa MYC 2019. Remember, next year is the year of the
Ano nga ni? Year of the... Okay, next year, starting November, will be the Year of the Youth. So dapat, mas bongga ang ating celebration ng Year of the Youth ng MYC, AYP, and others sa Year of the Youth. Okay? So, well, anyway, I just would like to welcome you all. Let's just enjoy the night. Whatever na prepare namin, pagtsagaan na lang nyo. Pagtsagaan nyo na lang. Okay? Let's enjoy this year. But promise next year, probably, we will have the MYC 2 weeks before Peña Francia. 2 weeks before Peña Francia so that we can introduce many new things for the MYC 2019. Giraray, mga jóvenes, everybody say, I am not afraid! Kaya, chill sana! Okay, palakpakan mga jóvenes, makusog! Alright, thank you so much, Reverend Father Arnel Habel. Ayan, like na rin yung partner yung I am not afraid, kaya chill lang. Chill lang tayo sa life kasi alagaan natin ang mental health natin. Di ba, Kay? So at this point in time, di ba nagkaroon tayo ng delay kanina sa technical? So we'll be moving the program. So bukas na ang joke. Oo naman sila, Nico. Yan, so tingnan natin yung mga IDs natin. Tingnan natin yung mga IDs natin. Alright. So yung Holy Rosary natin, yung prayer of the Holy Rosary, i-move natin yon mamaya in preparation for the worship concert. Handa? Handa na ba kayo sa worship? Ako po talaga yung translator niya. Handa na ba kayo sa worship concert? Yes! So bago tayo mag-move sa next part ng program, magkakaroon muna tayo ng gentle reminders. Ayan. Gentle reminders. Mga paalala para sa inyong Hello, para hello. maging successful yung MYC natin. Hindi na kisama yung microphone ko kanina pa to. Hello, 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 hello. Gentle reminders. Sige po. Wow! Grabe! Siya partner. Okay, yung una is lalapit tayo. Ayan, okay, sige tayo mag-a-adjust. Una, kindly observe proper segregation of trash. Ayan, so may mga trash cans dyan sa paligid ng Coliseum. Yung mga basura, so proper segregation po tayo. Pumasok tayo dito ng basura, pero aalis tayo ng wala ring basura. Next, Plastic bottles should also be separated from garbage bags, cans, and bin and should be thrown at a designated places. So wala yung nabubulok sa bin nabubulok. yes, tungod mo, linig mo shall be implemented to maintain cleanliness. So huwag kayong magbulag-bulagan kung meron dyang plastic ng snow bear or max or whatever. So pulutin niyo yung basura. So next, again, kindly observe proper segregation. So next, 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 ayan. Sa Coliseum naman, avoid vandalism and unnecessary activities that would destroy the facilities. Especially yung mga nasa taas. Hi! Yung mga nasa taas. Yes! So wag natin gagalawin yung mga ano ba yung tawag dyan? Yung mga bakal dyan. Yes. Yes, baka kayo yung mahulugan ng bakal, hindi nyo matapos yung MYC. ayan, grabe. So next, Nico, is no loitering during the Holy Rosary, Mass, Pizay prayer, and talk. So, ngayon pa lang kung pupunta na kayo ng CR, mag-CR na, basta during Mass, wala na dapat makita naglalakad-lakad dyan. Okay ba yan? Parang hindi pa Hi! Ayan, so bawal maglakad-lakad dyan during Mass. Siyempre, we need to respect the Holy Mass. Yes. So, papatulong tayo sa mga delegate. Again, no loitering during Holy Mass, Rosary, Tizay, and during the talk. So, walang maglalakad. Next, do not touch anything that doesn't concern you at all. Nole me tangere, touch me not. Okay, so wag kayo. Bakit magawag na mong gagawin? Hindi naman kayo concern, wag nyo nang hapak. Ayan, so next, everyone is encouraged
actively. So, during animations tayo magsayawan. And during Holy Mass, dapat nagre-response tayo, nagre-reply tayo, kumakanta, and makikinig dapat tayo. So, participate actively. Ayan, next. Individual, always wear your IDs. Okay, so may mga pulis na iikot. Kapag hindi kayo nakasuot ng ID, baka magkita-kita tayo sa presinto. Kawawa naman sila. So, wear your ID. Isuot nyo na yung ID nyo kasi yung mga pulis, yung security team will call your attention if you're not wearing your ID. Okay? So, always wear your IDs. Next, no one is allowed to go out of the Coliseum. So, kahit anong pilit nyo pakiusap sa security, hindi kayo papalabasin. Siyempre, for security purpose, partner. No drinking. Oh. No drinking of liquors, no drugs, no littering. Oh, no drugs ha. Bawal ang drugs, mga brad. Ayan, no smoking once And again. no smoking. Kanina, merong mga nadakip na nagsisigarilyo sa loob ng Coliseum. Ayan, so sana wag na kayong sumunod. And so next, if you have concerns, feel free to approach the staff. So any staff, yung mga naka-animator shirt, and Yung mga nakasuot ng ganito, red or maroon shirt, yeah, please just approach them. and syempre, safety first. The safety of everyone is a primary concern. So kung gusto nyo sumayaw, yung mga nasa taas kapag tumugtog na yung Ave Maria, chill-chill lang tayo. Yan, sabi nga ni Father, Kapag, chill lang. pag nahulog tayo, yan, kaiba tayo ng mga delegation heads, kaya ng NYC kung may madidisgrasya ngayon. Yes. So that's all for our Gentle reminder. gentle reminders. So at this point in time, while we are waiting for the mass to start, lahat ba kayo bumili ng raffle tickets? Lahat ba bumili ng raffle tickets? Yes! So, at Sino ang mananalo ng 20,000? sino kaya? Baka ako, partner. Di ba last year nakakaingit yung nanalo ng laptop? Oo nga. Saka may bike pa. May bike pa, di ba? Sino ang mananalo ng cellphone? Samsung ba yun? Cellphone! Samsung, ayan! Ayan, so for just 10 pesos. So simulan natin yung raffle tickets natin, yung So, raffle. yung ruleta natin. Nasaan yung ruleta natin? Ruleta. Ruleta. Asan yung ruleta natin? Wala pa yung ruleta natin. Ay, mamaya na daw, partner. Mamaya pa yung ruleta. Sige, ngayon, magtatanong tayo, di ba, partner? Tatanong tayo ng expectation nila sa MYC. Okay. Saan ka pupunta? Sino dito gusto magpa-interview? Ayan, sino dito yung gusto mong pabibo? Sino dito yung mga hashtag pabibo? Ayan, Hashtag pabibo! Ayan! Lapit tayo! Hashtag pabibo! Pwede bang tumapak dito? Yes! Sino ba dito yung hashtag? Ayan, binavolunteer na. Ang tanong gusto mo? Partner, nasaan ka, Kay? Ayaw nila. Asan ka, Kay? Hello, partner. Hello, Kay. Ayan! Kay! Hello! May nakuha na ako, partner. Okay, going partner. Okay. From Rinconada District! Yun ba? Hey, hello. Anong pangalan? Joey. Hello? Sigaw mo! Sino? Joey! Tagasan ka, Joey! Yes! Uy, di pa nga. Ganun lang. Gusto mo lang sumayaw? Type ka, di pa tayo nag-interview eh. Joey! Ano yung ina-expect mo ngayon sa MYC? May matutunan po, dapat mag-enjoy. Anong gusto mong matutunan? Kung paano po mag-worship. Kung paano mag-worship, gusto mo... Palakpakan natin, Joey from Rinconada. Ayan, thank you. Ayan. Ay, ito naman, partner. Binolunteer siya ng ka-group niya. Ayan. So, anong pangalan mo? Angela po. Ay, Angelo. Taga-saan ka? Rinconada from Bulacan. Yeah! Woo!
po maka-meet ng maraming friends po sa Oh, kailangan niyo daw ng friends! Guys! pala sa Holy Rosary Minor Seminary. Hey. Hello po. Ate Papit ko. Yes, thank you very much! Okay, thank you very much! So ngayon guys, ititigil muna natin yung ating hyper side. Yes! Magsisimula na tayo ng ating Eucharistic celebration. So bawal nang kumain, bawal nang lumabas, and please, bawal na maglakad-lakad. Makakaasa ba kami doon? Makakaasa ba kami doon? Okay, so thank you very much. So prepare ourselves, dispose ourselves for the Holy Eucharistic. And so let's dispose ourselves into silence. Thank you very much. So please turn off all your mobile devices. Paki-off po ng mga phones. Yung mga naglalakad-lakad po, kung pwede maupo na tayong lahat. Inaapunan po kabos ng mga madre na mapakumunyo po at dyan. Kung pwede, dito na po kamo sa may side kang stage, magtukaw. Sa may left side po, tangani po matawan kamo ng instructions sa pagpakumunyo at dyan po. Tapos sa gabos sa kaubenan, paki-ready po kan sa inyong mga kandila. At yan sa paglaog kan sa tuyang namumot na nila, susulaan tapuan sa tuyang mga kandila. Sa gilare po, sa gabos na participants, paki-ready po kan sa inyong mga kandila. Sa pag-intro na po niya to sa tuyang mahal na ina, susulaan po niya to sa tuyang mga kandila. Salamat po.
September is always associated with Our Lady of Peña Francia, our Ina. It is for this reason that I invite you, my dear friends, my dear Bicolanos, my dear devotees of Our Lady of Peña Francia all over the world, to come together in spirit, in prayer, in rejoicing, in veneration, as together we celebrate this wonderful feast of our Blessed Mother, our Ina, Our Lady of Peña Francia. The theme of this year's festivities is imitating Mary's humble service in the year of the clergy and the consecrated persons. Yes, my dear brothers and sisters, my dear devotees of Our Lady of Peña Francia, we are called to imitate the Blessed Mother's humility, by the power of which the Son of God became man, became our Savior, and Mary became the Mother of God. Mary exhibits through her life of simplicity, through her obedience to Almighty God, and most especially through her self-surrender to the will of God in the service of God's people. Today, in our land, we're asked to be humble, where so many people are aspiring for power. Today, in our land, where life is trying to be made complicated by modern technology and the temptation of materialism, we're invited to live our lives in simplicity. God loves a humble person. God cares for simple person. Like Mary, let us imitate these virtues of hers, so that with her we may always glorify God and do good for our people. Again, I invite you all to the solemnity of Our Lady of Peña Francia festivities. Join us in all our novena prayers. Join us in all our efforts to promote this devotion, and join us most especially in imitating the Blessed Mother in her humility and simplicity. God bless you all. Viva la Virgen! September is always associated with Our Lady of Peña Francia, our Ina. It is for this reason that I invite you, my dear friends, my dear Bicolanos, my dear devotees of Our Lady of Peña Francia all over the world, to come together in spirit, in prayer, in rejoicing, in veneration,
as together we celebrate this wonderful feast of our Blessed Mother, our Ina, Our Lady of Peña Francia. The theme of this year's festivities is imitating Mary's humble service in the year of the clergy and the consecrated persons. Yes, my dear brothers and sisters, my dear devotees of Our Lady of Peña Francia, we are called to imitate the Blessed Mother's humility, by the power of which the Son of God became man, became our Savior, and Mary became the Mother of God. Mary exhibits through her life of simplicity, through her obedience to Almighty God, and most especially through her self-surrender to the will of God in the service of God's people. Today in our land, we're asked to be humble, where so many people are aspiring for power. Today in our land, where life is trying to be made complicated by modern technology and the temptation of materialism, we're invited to live our lives in simplicity. God loves a humble person. God cares for simple person. Like Mary, let us imitate these virtues of hers, so that with her we may always glorify Diyos maray na banggi mga jóvenes, asin mga aki ni ina. Kunya nagkakatiripon kita ninmay kaugmahan, asin pasasalamat sa mahal na Diyos, sa iyang karahayan, asin pagkamot sa satuya. Sa espesyal na paagi, kita man nag-uugma, asin nagtataong onra sa satuyang ina, Nuestra Señora de Peña Francia, sa iyang makaina asin mamumutong pangataman sa satuya sa iyang mga aki. Sa pagtiripon niya to para sa ginigibutang Marian Youth Congress 2018 na may temang Do Not Be Afraid. Hagadin niya to ang grasya nin paglingkod, dedikasyon, asin padagos na pagsaksi. Tanganing bilang mga jóvenes, padagos kitang makasimbag sa pangapodan kan Diyos, asin maisagibo ang satong mga katungdan sa pangataman asin tabang kan satong mahal na ina.
Magtaninong na po kita, asin iandam na niyato ang satuyang sadiri sa pagselebrar kan Santa Misa na panginginotan kan satuyang ginagalangan na Arsobispo, Reverendissimo Rolando Octavos Joventria Terona, Order of Discalced Carmelite, Doctor of Divinity, Arsobispo kan Cáceres, asin ang mga nagkapirang kapadian. Bilang sarong pamilya na nagkakaburunyog sa pagtubog, magtindog kita, asin maugmang nyatong awiton, an awit sa pagbuon. Sa ngaran kang Ama, asin kang Aki, asin kang Espiritu Santo. Amen. Ang katunungan mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Isusunod po niyato ang pag-entronar kay Nuestra Señora de Peña Francia, patrona kan Bicolandia. Sa baton niyato na may kaugmahan ang imahen nin satuyang ina sa paagi nin makusog na palakpakan. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva! Viva Reina nin Bicolandia! Viva! Iwagay-buhay po niyato ang satuyang mga panyo.
Francia! Viva Patrona can Bicolandia! Viva la Virgen! Sa liwat po, palakpakan po niya to ang satuyang namumutan na ina. Bilang sa iyang mga hovenes, satuyang ipamigdi ang gawin ni pagdusay. O Virgen María, Esta Señora de Peña Francia, Reina ng Kapolandia, sa imong dusay na pangatama ng gabot, sa imong aking, sa mong kaguranganan, sa pagkimamay mo sa iyang pagtios, sa takot sa iyang kagadanan, nagdudusay kan sa mong buhay, kaming uya sa imong pamilisan, sa paghimatik kan sa imong agranay, asin pagsunod kan Diyos nun nakabuktan. Uyak kami sa imong atubang, nagdudusay kan sa mong kakayahan, asin kaluyahan, kan sa mong kaugmahan, asin kasakitan, karahayan, asin kakundian. Patalubuon mo ang sa mong kaisipan, asin kaugalian, ang sa mong kulturang Bicolnon, tanganing maging tunay, asin makahulugan, nakapahayagan kan pagtubod na Diyos nun. Antabayan mo man ang mga masunod na kapag-arakian, kurog na ang mga hovenes mo niyan. Tanganing ang sa indang idealismo, asin kakusugon gamiton sa katanosan. Nuestra Señora de Peña Francia, kumaugayon niya mong reyna, idududusay niya mo sa imo ang bilog na Bicolandia. Salamat o reynang namumutan sa ibinaras mong biyaya. Panua ang sa mong kabutan din paglaong asin pagingoa sa Diyos nun na banwaan na nagpapaurog sa katanosan, nagpapahalaga sa buhay asin nagmamawot nin kamurawayan na diing kasagkoran. Amen. Kagurangan, rinoro kiyaw ka ning huli kang simong pagkaherat, asin katanosan, simong ibinaba ang mga mapababaw, asin ilinangkaw ang mga mapakumbaba. Sa misteryo kang tataramon na nilaman asin sa siyang Birhen na ina, itinaw mo sa muya ang pinakahanglaw na ehemplo kang sa imong Diyos nun nakadunungan. Suluon niya to ang satong mga kandila, asin iwagayway ang satong mga panyo, sa maugman niya tong pasasalamat sa Diyos sa balaog, asin pagtaon niya kan debosyon kiina, umawon ta siya sa pag-awit kan Gloria. Pamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Ginoo, mawita
Pinukuwang tayo, mamibig kita. O Diyos amang makakamhan, nilingya kami ni pagkaherang, tinibos mo kami asin ginibubong sa imong mga aking namumutan. Tawan sa mo ang tunay na kaligtasan, asin daraha kami sa kaburawayan na sa imong paruga. Huli kay Jesucristo kagurang nangyamo sa imong aking, nakaima mong nabubuhay at sinagahade, kasaro kang Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Pakipagsok na po kan mga kandila, asin matukaw ko ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, ipinapahayag ni Propeta Isaías na ang presensya ni Diyos iyo ang magtatao nin kaumayan sa mga taga-Jerusalem. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Isabi mo sa gabos na maluya ang puso, magmaisog ka mo, day ka mo matakot. Hilingan sa indong Diyos, madatong sa pagligtas sa indong. Dangan ang mga buta makakahiling, ang mga bungog makakadango, ang mga pilay makakalukso, siri sa mga usa. Ang mga pola makakaawit as sa kaugmahan. Ang tubig mabulos sa lantad. Ang mga salog mabulos sa kadlagan. Ang dagang alang magiging danaw, asin ang dagang mamara magiging burabot ni tubig. Tataramon kagtagurangnan. Salmo responsorio. Kalag ko, mag-umaw ka sa kagurangnan. Ang kagurangnan maimbod sa paman, matano sa mga pinag-aapi. Ang kagurangnan nagtataon ng kakanon sa nagugutom, asin ang mga nabibilanggo pinapaluwas. Kalag ko, mag-umaw sa kagurangnan. Huli sa kagurangnan, ang mga buta nakakahiling, asin ang mga napapadungkal nakakabangon. Ang kagurangnan namumuot sa mga banal, ang kagurangnan nag-aampol sa mga dayuhan. Kalag ko, mag-umaw sa kagurangnan. Ang kagurangnan nagsusurog sa mga balo asin ilog, inuulang ang dala ng mga maraot. Ang kagurangnan maghahade sa paman, Diyos susyod, sa panahon na daing kasagpuran. Kalag ko mag-umaw sa kagurangnan. Pinapagirundog kita sa surat ni Apostol Santiago na kitagabos may dignidad bilang nilalang kan mahal na Diyos. Magpahiling kita kan tamang maggalang sa lambang saro, haleon ang salang pagpaaro, asin patalubuon ang pagkamuot sa gabos na aldaw kan sa tuyang pagkabuhay. Ini ang mensahe kan ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni Apostol Santiago. Mga tugang, kung kamo
may pagtubod kay Jesucristo, na sa tuyang mamuraway na kagurangnan. Ang mga tao, ako unido, na daig pinapalain. Halimbawa, may lalaking maglaog sa sinagoga, magayon ang kubig at sinigurawan ang siksik. Asin may maugman na duha, nagirisi ang kubig. Matao ka mong galang sa lalaking magayon ang kubig, asin masabi, dagos digdig sa marahay na tukawan. Tumupang ka sa salo. Nainidong nangihiling, naigwa ka mo ni pinapalain. Nakamo nagiging mga hukog, asin mga maraot na hukog. Maghimatay ka mo, mga tugang kong namumutan. Ang mga dukha sa kinaban, piniling ni Diyos. Nganing mayaman sa pagtubod. Magmamana at kahagayaan na itulugan niya sa mga namumuot sa iya. Tataramon kang kagurangnan. Matindugban ka boss sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapasaindo. Pagbasa ng banal na ebanghelyo susod kay San Marcos. Kayitong panahon, si Jesus nagbalik halis sa Ronan ng Tiro, nag-agi sa Sidon, pasiring sa dagat ni Galilea, sa tahaw kan Decapolis. Dinaranin da sa iyaan sa rong lalaki, na pumog asin pilot. Nakimahirak sinda na ibugtak niya sa iyang kamot sa lalaki. Isiniblag ang lalaki, irinayo sa katawuhan, idinaog ang sa iyang muro sa talinga kan lalaki, asin ang dila dinuktan na may kadikit na lutang. Dangan nagtingkalag sa langit, huminangos asin nagsabi, Ephata, nanbot sa bihon, magbukas kamo. Ang talinga kan lalaki nabuksan, asin ang dagilutan sa dila na hali, asin nagtaram nin mahusay. Pinagbuktan sinda ni Jesus na ipag-usip sa kigisayman. Alagad, urog-lugod na ipagbabalangipog ninda. Ang sa indang pagnalas na sukol, sabi ninda,
Ang gabos na bagay, ginibon niyang marahay. Ang mga bungog, nakakadangog. Asin ang mga pula, nakakatarang. Marhay na bareta kang sa tong kaguranan. Tinitignan ko lang kung maganda ang itsura ko sa screen. Okay. Hi. Bishop. Selfie. Kaso may tanong si cameraman. Saan yung cameraman? Pakikuha mo nga yung mga pare. Cameraman, yung mga pare. Kunin mo. Wow, palapakan natin sila. Ha? Father Rapper, huwag ka magtatago. Ayan. O, kunin nyo naman itong mga sakristan. Ito sakristan. Kunin mo. Ha? O, yan, o. Focus mo, focus mo. Ayan, o. Palapakan nyo ng sakristan. Talaga naman. Pero importante sa lahat, gusto ko kunin mo si Jesus. Kunin mo ang Panginoon. Palapakan natin ang Panginoon. Ang mahal na Birhen. Mahal na Birhen. Ayan. Viva la Birhen! Ngayon, cameraman, pakikunin mo nga yung sarili mo. Magandang Diyos na barhay na banggi sa Indugamos. No? O, good evening. Magandang gabi. So, as usual, natutuwa ako na makasama ang mga kasama ko, ang mga kasing edad ko 55 years ago. You know, I remember last time we met, we had it at the Basilica. Okay ba yun pa rin? Sa Basilica natin, Gilibo, ining Marian Congress. At tuwag-tuwa ako sa inyong mga responses, ang inyong mga reactions o more responses sa mga talk, sa mga sharing. Kaya nung sinabi sa akin ni Father Ardel, Bishop, we will have another Marian Congress, this time to be held sa Roberto Gil. Di man ako nagduwa-duwa. Sabi ko agad, let's go. Ha? Lalo na ang ganda ng indong topic. Anong topic din nyo? 1, 2, 3. Very good. Do not be afraid. Meron niyang kanta eh, no? Do not be afraid, for I am with you. I have called you by your name. You are mine. Do not be afraid, for I am with you. I have called you by your name. You are mine. Okay, no? Hanggang doon lang alam ko eh. You know? So, do not be afraid. Pero, per instructions ng ating director, meron kayong speaker dyan. I'm sure mas maraming ma-share, no, na magagayon, mararom, enlightening ang inyong speaker sa wonderful topic na yan. Do not be afraid. Sa totoo lang, yan ang talagang mensahe ng buong Bible. The first message is God loves us. And the second is because God loves us, therefore
there is nothing to fear. Do not be afraid. At aram niya to, mga tugang, na yung mga tatarang mo na yan, nadagog niya to, ng ang anghel, nagpailing sa atong mahal na Birhen. Ano kayang pagbati? Maria, do not be afraid. Huwag kang matakot, Maria. Pano ka ng grasya, ang kagurang na nasa imo. Because God is with you. You are full of grace. Therefore, Hail Mary. There is nothing to fear. Aram niya to, na September 8, hasta ko niyan, September 8. Anong sinisinuwal niya to sa Alba Laini? Ang birthday o nativity kan sa itong mahal na Birhen. Kahapon, we had a very meaningful, solemn, and joyful translasyon. Sino sa inyo ang presente kahapon sa translasyon? Taas ang gamot? Marami. Marami ang hindi naka-attend. It was beautiful. Sa aga pa man sa San Francisco, beautiful weather. Nag-drizzle lang siya, very minimal, during communion. Pero kahapon, sa translasyon, sa master translasyon, nag-drizzle din also during communion. Para bagang sinasabi ng Diyos, ini ang sakong blessing, ang sakong joy na mahiling ko, ang dakol nga devoto, kang sakong surgon, sa way ini, ina kang sakong aki, si Maria. Kaya ko niya, gusto kong invitaran ka mo, mga aki, mga tugang, paghurap-hurapan niya to, sa iba si Maria, para sa to, sa sato. Ano ba ang iyang ginigimo para kita magtalubuwa sa pagtubod, paglaom, pagkamuot? Who is Mary for us? And what does she do in our growth of faith, hope, and charity? Importante yan mga hapot na iyan. Sabi nga, dahil kita pwedeng magtataram kang pagtubod kang Pilipino na hindi na ito ipapasok ang mahal na Birhen. Mary will always enter whenever we speak of the Filipino faith. Dahil kita mga Pilipino, we are very Marian in spirituality. Sabi nga ng isang hymno in Spanish, kita daw mga tugang mga aki, we are Pueblo Amante de Maria, a country in love with the Blessed Mother. Do you believe that? Are we a country in love with the Blessed Mother? Do you believe that? Do you believe that? Yes, indeed. We believe that. Na ang Pilipinas talagang very Marian in its belief in the Blessed Trinity. Sabi nga kang mga obispo, nag-ibig sila sa surat, sa liham, sabi niya sa letter nila, pastoral letter, bago pa raw dumating yung mga misyonero digdi sa Pilipinas o in our land, nauna na ang mahal na Birhen. The Blessed Mother preceded, nauna sa mga misyonero, mga Franciscans, Dominicans, Jesuit, Agustinians. Paano nangyari yun? Naalala nyo ba, nagirumdum nindo mga students, mga estudyante, mga jóvenes, yung tunong galleons na hali sa Espanya, then Mexico, Acapulco, then sa Pilipinas. What were the names of the 3 galleons? Sino mga pagsasabi? Isigaw ninyo. Sulpicio Lines? Anong pangalan ng 3 barko
na galing sa Mexico na pumarito sa Pilipinas? Ha? O mga seminarista? Hindi nyo alam sa history. Talaga, oh. Trinidad, Victoria, Concepcion. Very good. In that side. Very good. Kaya lang, nakita ko, gumamit ka ng Google eh. Nag-Google ka eh. No? So, Trinidad, Victoria, Concepcion. Trinidad, what is it? Blessed Trinity. The Blessed Trinity comes to our shores, bringing Victoria, which is victory against paganism, superstition, animal worship, animism, kasama kaiba ang mahal na birhen sa title na Immaculada Concepcion. You see? So the Trinity comes to our shores, bringing victory against superstition, animism, mga magic, yung mga ninuno natin, accompanied by the Blessed Mother under the title of Immaculate Conception. Isipin na lang natin another thing. Kung gaano karaming mga kababaihan natin ang pangalan with Mary o Maria. Sino sa inyo ang pangalan may Mary, may Maria o Mary? Taas ang kamot. Sino? Father, wala? Wala sa mga pare? Sa inyo, wala? Wala. Ang merong Mary, taas ang kamay. Marami. Daydang Maria, mga mysteries ng Blessed Mother. Halimbawa, Asunsyon o pangalan na Lourdes. Sino si Lourdes dito? Taas ang kamot. Si Fatima, taas ang kamot. Rosario, taas ang kamot. Concepcion, taas ang kamot. Tamo? Di ba, mga openers, maraming binunyagan noon na sinama ng magurang ang mga misteryo sa buhay o sa apparitions kang mahal na birhen. Fatima, Lourdes, sino mga pangalan? Pero ngayon, ang mga pangalan ng mga kabataan, iba na. Dahil nangaran kang santo, dahil nangaran kang mistero ng mahal na birhen. Kung nung una, Fatima, Lourdes, Anastasia, Nicolasia, Prudencia, ano ngayon pangalan ng mga kabataan natin, jóvenes sa kababaihan? Mga sweet pie, apple pie, pizza pie, strawberry, di ba? Chiclet. Hi chiclet, hi strawberry. Kaya bata pa lang, may diabetes na. Yun naman kalalakihan, nung una, puro Do ang pangalan. Ako, Rolando. Yung brother ko, Edgardo. Kapitbahay namin, Danilo, Tiburcio, Teodoro, Francisco, Jose, Andres, Danilo. Sabi ko na. Ngayon, para maging modern at saka macho, nilalagyan ng H. Yung Danilo, nagiging Danilo. Yung Rolando, Rolando. Alam ni Father Eric, minsan nagkukumpil ako. Nagkukumpil sa kumpil, di ba binabangit yung pangalan bago lagyan ng langis. Aba, may sarong aki, little boy. Very dark. Maitim siya talaga because hani sa bundok. Kani pa sa bundok. Nung pumila na siya para magpakumpil, nagulat ako. Nabasa ko yung kanyang nameplate. Ang nakalagay doon sa nameplate niya, Alan James John. Bakit ganito?
Alan James. Boy, ano pangalan mo? Alan James John Paul. Ano ka apelyido mo, boy? Barugbog. Pero alam ninyo, we laugh at our different names. Pero sa mata ng Diyos, sarulang ang ngaran niya to. And what is that? Christian. Kristiyano. Alam niyo ba, mga aking mga tugang, the holiness, sa historia niya to, yung mga young people, when they were brought before the emperors and the kings, and the emperors would ask them, what is your name? Ang simbag ng mga aki, Christian is my name. Maski aram ninda, na kapag sinabi na nilang Kristiyano ako, that means death. That means being fed to the animals. That means being fed to the ferocious lions. Pero dahil sila natatakot, Christian is my name. Mary is my name. Because Mary stands for the summit of what Christian is all about. Kaya nga, mga aki, mga tugang, ganun tayo kalapit kay Mary. Ang daming simbahan dedicated o parishes dedicated sa Mahal de Virgen. Example, Mount Carmel. Anong parokya nyo? The Blessed Mother. Fatima, saan pa? Lourdes. Ang daming parokya, di ba? Ganyan tayo kalapit sa Mahal de Virgen. Kaya lang, minsan, listen to this minsan, ang debosyon natin sa Mahal na Birhen ay masyadong malalim na nakakalimutan natin ang Mahal na Birhen, siya ina kang satong para tubos. Entonces, ang sentro kang satong debosyon dahil lamang ang Mahal na Birhen kung ang iyang aki si Jesus. The Blessed Mother introduces us to her Son, Jesus. Kaya sabi ko rin ng mga ibang reliyon, kayo, mas importante pa sa inyo si Maria kay Jesus. Parang ang ginagawa niya na si Maria ang Diyos. Aram naman niya ito dahil hindi yan totoo. Mary is never a God for us. Dahil man siya Diyos, ina siya. Naalala ko tuloy yung istorya ni Bishop Bacani. May sarong pade, pag siya nag-homily, sinasabayan siya kang gurang na nag-rosaryo, makusog. Makusog mag-rosaryo, nadidistract yung pare sa misa. Kaya sa homily, sabi ni Father, pag may nagmamisa, please, ihinto ang mga debosyon, no rosary, participate in the Mass. Second Sunday, ayan na naman si Lola. Nagmimisa si Father, Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Please, sa misa, wala mo ng debosyon, maski na sa Mahal na Birhen. Ang sentro niya to, attention, dapat sa altar, sa Eucharistia. Sunday, third Sunday, gano'n na naman. May ang kusog na naman magrosaryo ni Lola. Mientras ng pade, nagmimisa. Sabi ng pare, ano kaya gagawin ko para mapahinto ko ito? Sa pagrosaryo, mientras na ako nagmimisa. Kilumantay, dahil yung kang pade, yung gurang, went inside the church. Sabi ng pade, ito na ang pagkakataon ko. And the woman knelt before the Blessed Mother, and the priest dahan-dahan pumunta sa likod ng Mahal na Birhen at nagtago. And the woman was praying, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Sabi ng pare, Manang, Mana. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you. Manang, Manang. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Manang, Manang. Sabi ng matanda,
Sino ka ba? Sabi nung pare, ako si Jesus. Sabi nung matanda, tumahimik ka, kinakausap ko nanay mo. No? Tumahimik ka. Sa totoo lang, no, dapat kausapin natin si Jesus through Mary. And when we call on Mary, yung prayer natin, hindi naman sa kanya nakatutok yun eh. Yung prayer natin sa kanya, pinadadaan lang natin sa kanya para madala niya kay Jesus. Amen? In the same manner that when we say the Mass, we raise up the bread and the wine and ask the Father through the Son to bless our intentions. Yan ang mahal na birin, dalan siya para maitaw sa tukang kaguranan ang mga grasya and biyaya. Now, who is this woman? Anong ginigibo niya? Kasi sa to. Number one, she is a woman of faith. Please repeat. She is a babae kang pagtubod. Next to being the mother of God, siya ay babae kang pagtubod. Ang buong buhay niya, isang pagtubod sa kaguranan. Kaya nga siya blessed because her life is one of faith in God. Alam niyo mga aking, mga jóvenes, if there is something you should never forget coming from the Blessed Mother as our ina, it is she telling you, my dear young children, never lose faith. Mga aki, dakikan mong mawawaran, inyo bibitiwan ang pagtubod. Mahirap ang buhay ngayon, marami tayong pinagdadaanan, madali tayong ma-discourage, madali tayong ma-depress, pero sinasabi sa atin, do not be afraid, have faith in God, and faith in me, sabi ni Jesus, and all things will be okay. So yan ang enot, being the woman of faith, she tells us, she reminds us, never to lose faith. Amen? Ikaduha, she is a woman of action. Why? Nanay siya eh. Nanay. Hindi pa ang nanay, napakasipag, nag-aalaga ng bahay, ng bata. No? No? Tinitignan niyo kayo siya ng tahanan. Sinasamahan si mister para mabuhay ang pamilya. Pag ang nanay naging tamad, walang mangyari sa pamilya, di ba? Importante ang nanay maski nasa bahay. Maski nasa bahay si nanay, importante siya doon. Kaya sinasabi ko to dahil one time, listen to this, one time may akong tinanong na bata, boy, sabi ko, ay, nene, babae pala, nene, liga, anong trabaho ng tatay mo? Magsasaka lang po, para umaw lang po. Oh, ba't po nila lang yung para umaw, magsasaka? Kung walang magsasaka, para umaw, wala tayong kakanin, walang bagas. Kasabihin mo, ang papa ko, farmer, magsasaka, para umaw. Walang lang. Ay, yung nanay mo, anong ginagibo? Ayan, sabi ng bata, nasa bahay lang po. Oy, lang ka na naman. Pag wala si nanay sa bahay, sino magluluto? Sino mangangalaga sa kapatid mo? Sabihin mo, ang nanay ko nasa bahay. Sa bahay siya nagtatrabaho. Nasa bahay siya. Wala lang. May kapatid ka pa. Meron po. Anong ginagawa? Security guard lang po. O lang na naman.
Kung wala security guard ba, marami dyan mga mandurukot, magnanakaw. Sabihin mo, ang kuya ko security guard, tapos walang lang. May kapatid ka ba? Meron po. Babae. Anong ginigibo niya? Nagtitinda po ng ii. Ano? Nagtitinda po ng ii. Ano yung ii? Yung pong halamang bulaklak na pamango. Ilang-ilang. Sabi niyo, wag ko sabihin lang kaya ii na lang. Ano? Huwag natin lalangin ang pagiging ina na Birhen. Ina siya ng simbahan. Entonces, pinapangatama niya, inaalagaan niya ang simbahan. Inaalagaan niya kayo at ako. Inaalagaan tayong lahat. Dahil mo pwede sabihin, mahal na Birhen, pinalang yan ang simbahan. No! Alam niyo yung kanyang mga apparitions sa Fatima, sa Lourdes, sa manlaylay na lugar, yan ay para ipakita sa to, nagnigibo niya ang iyang gampanin, ang katugdaan bilang sarong ina. At sarong ina, pinapalalahanan, tinutugtuan, ginigit ang iyang mga aki. Hindi ba? No? Yan ang mahal na Birhen. A woman of action. Faith is not just something I keep in my heart. Faith is acting out of my heart. Kaya kung naniniwala ka na isang tao, ipinapahiling mo yan sa iyong magandang pagkilos. At ikatulo, and then I will end. Ano ang ginigibong kang mahal na Birhen para sa atin? Modelo siya kan sakripisyo. She's a model of sacrifice. Nakiisa siya, nakisaruro siya sa sakripisyong ginigibo kanyang aki sa krus. Aram niya to, na Pedro, yung ibang mga apostol, nagtakbuhan sila, nagsi-excapo sila sa takot. Pero sino who remained at the foot of the cross? Mary. Mary of Magdala, Mary of Cleopas, John, Sindalan, who remained at the foot of the cross. Kaya nga bilang tunay na ina, damang-dama niya ang sakit na dinadaanan ng kanyang anak, pero naroon siya para palakasin ang kanyang anak sa gitna sa atubang kang pagtiyos o kahirapan. Lesson. Tayo rin nahihirapan, di ba? Marami tayong pinagdadaanan. Meron tayong temptation to run away. To run away. Imbis na harapin natin ang problema at patulong tayo sa iba. Sinosolo natin ang problema. Mahina tayo. Hindi natin kaya yan pa nag-iisa tayo. Si Jesus nga, sinamahan ng 5 o 4 na tao. Kaya tayo pag may problema, may paghihirap, huwag tayong lalayo sa krus. Sa halip, let us embrace the cross of Jesus and let us offer our own pains, struggles, and suffering to Jesus with the Blessed Mother. At magugulat kayo, mga aking mga tugang, kung paano God will strengthen you. Itatausido kang Diyos ang kakusugan, kang puso, siriman kang kalooban para harapin ang problema at dahil lang yan, itataon ng Diyos eventually ang solusyon para sa iyong problema. Kaya nga pagkaganda ni Jesus, tapos ba naman ang iyang buhay? Dahil nabuhay siya liwat. She rose from the dead. And that is the power of God to
those who accept pain and suffering in faith, in prayer, in companionship, he or she will rise again. Mabubuhay sa liwat. Di lang pagkatapos sa magadan, mabubuhay sa liwat, magbabago ang kayang pagkatao, ang kayang pangpersonalidad, mas magiging makusog siya. Salamat sa inspirasyon kang mahal na Birhen. So, ining tulo, very important for us to repeat. Let us have faith at all times. Let us be young men and women of action, of serving people. And let us be strong and firm sa tubang kang mga problema o kadipisilan o pagsakit na namamatay aniyato. God is love. And He loved the Blessed Mother who went through difficult times. And now, there she is, Queen of Heaven, Mother of the Church, blessed among all women. Kaya pag kita na may bibi sa kagurangnan, paagi inabutan nato ang tamang kang mga Birhen, makasisiguro tayo na itataw sa to ang grasya na kung anong namatayan niya, mamamatayan din nato sa itong buhay bilang mga jóvenes, hasta kita maging adults, hasta kita magataan sa itong pagtubod bilang mga Kristiyano, bilang mga Katoliko. Amen! Viva la Virgen! Sa ngaran kang Ama, kang Aki, kang Espiritu Santo. Amen. Matitupuan ka, boss, para sa panugapin ng doon. Let us observe silence and let our hearts now raise to God as we bring Him our petitions, our aspirations and longings. We now profess first our faith altogether. Nagtutubod ako sa salong Diyos ang mamakamakaman. Kagimo ang langit at sindang daga, kan kamo sa laiming asin day na hihiling. Asin sa salong kabarangnan na si Yesu Cristo, bukong aking kang Diyos. Asin namang dagikan sa Ama, bago kang damos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki dahil na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya, nagkaigwa kang gabos, huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan, naghilig siya hari sa kalangitan, asin na nilaman, huli kang Espiritu Santo, Virgen Maria, asin na itaw. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtiyos sa krus sa kagadanan, asin linubog. Asin kanikatulong altaon na buhay liwat. Sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa to ka naman. Asin manguraway mamabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, ang sayang kadeyan, dahil katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan, asin kang taon ng buhay, nagikan sama, asin sa aki. Siya, kaiba ka nama, asin kang aki, sabay na sinasamba, asin pinamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga propetas. Asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako ng pagtungod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin nagahalat ako kang pagkabuhay liwat, ng mga gadan,
asin kang buhay na abot na panahon. Amen. Amen. Again, in silence, let us think of what we would like to pray to God as our petition. O Diyos na makakamhan, asin daing kasangkoran, idinudulot niya mo ang samuyang mga pamibi na kami magtalubo sa kabanalan, asin kapakumbabaan na may pusong na debosyon sa ina ng Diyos, Nuestra Señora de Peñafrancia, na nagdadara sa mulo sa imong aki, initaas niya mo ang samuyang tingog sa paagi kang sa iyang intersesyon, minasabi, ang gabos bagusog tabi, mamomoto na ina, tabangi kami. Mamumoton na ina, tabangi kami. Again, louder. Mamomoto na ina, tabangi kami. Almighty God, through your grace, Mary became Christ's perfect disciple. Guide our Holy Father Francis, our Bishop Rolando, and all the bishops, the clergy, and the religious, in their commitment to a life of genuine discipleship, and that they may sow in the family the seed of vocations to the priesthood and consecrated life. We pray. Diyos na makakamhan, ginibo mo kaming nasyon na may tunay na pagsari kay Virhen Maria. Giyaha man lugod at samong mga lideres na magserbi sa mga Pilipino sa tamang pag-asenso at si pagkasararo, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, tinaumusamo si Santa Maria na sa among ina para arugaon ang panluwas na anyo, material at espiritual na pagbuhay-buhay. Nguwan na simana, sinisilibrar ang sa imong kapistahan. Sana padaguson mo kami sa anuman na okasyon. Ipabayad mo ang tudok sa puso sa sakandang material na pangangaiko. Darahon mo sinda sa makahulugang selebrasyon na mararom na pagdidibusyon kay ina. Ipamibi mo kami. Makumuto na ina, tabangi kami. Almighty God, in our time, the Church and the world have need more than ever of missionaries, capable of proclaiming by word an example of the gospel of truth. May the youth of the Archdiocese be formed in the school of Jesus, and that in the various environments of their daily existence, become credible witness to the Father's love, visible in their choices and attitudes, in their way of receiving people and placing themselves at their service. In faithfully respecting God's will and His commandments, we pray. Mamumuto na ina, tabangi kami. Almighty God, you continue to show your providential care for those who suffer, the poor, the oppressed and marginalized, those who suffer great injustice in the world, and those who are being persecuted for their faith. May the example of the Blessed Virgin Mary inspire them to great humility amidst their trials and difficulty. We pray. Mamumuto na, tabangi kami. Makaggang na among amahan, hinaot pangta nga ang mga batanon, magkana ay kusog, na buot nga mag-alagad sa isipan ni Malay. O mahimong responsable nga tapangalagad sa mabuhat sa Ginoo. Hinaot nga kami, makasabot dayon sa mga tinanghalan, aksyon o mahimo nga makabatyag dayon sa mga naitago sa kalibutan. Mutubo
sa pagkahinang usay, responsibilidad, ug maluluyon nga pag-amping, ug dili tugyan nga dili ni makadugang sa komunidad. Na mapangad duyon, pagkamasadiriyon o mahimong abusado, mag-ampo kita. Mamumuto na ina, tabangi kami. Makakamahal na Diyos, padagosa sa imong kahadaan, ang mga tugang nyamong na maaram na, asin makamtan manlugod ninda, ang mga promesa para sa sarong marhay, asin masinunod-sunod na para silbi kan si imong marhay na bareta. Rangahon asin giyahan manlugod sinda ni mahal na Birhen Maria, asin buksan para sa inda ang mga pintuan kan langit. Lugod, tabangan man kami ngunyan na mga buhay pa, asin padagos pang naglalakaw digdi sa daga, na itutok ang samong mga mata sa hadaan na naghahalat sa muya sa langit. Ipamipili niya to sa kagurangan. Now, in silence, please put your hand to the person to your right and pray for that person. And now, turn to the person to your left. Put your hand on his or her shoulder and pray for that person. You may face the altar. Mamumoto na Ama sa tabang ni Ina Nuestra Señora de Peña, Francia, patalubuon mo ang samuyang pagkamuot, palaada ang samong pagtubod asin gibuhong pusog ang samong paglaom sa saimon na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukapuan kabos, ang liturhiya kan Eucharistia.
Tindugbuan gabos. Pabibig ka mo, mga tugang, tangani ang suko at sinansidong atang, maako man lugod, kan Diyos amang makakamhang. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa iyang mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa kapelmet kan panimbangan niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Magpabibig, O Diyos ning katoninongan, asin pagkamuot, ining atang niya mo niyan, magdodot lugot sa imo, ning tunay na pagsamba, asin makasaro sa muya, diyan sa imo, huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Itaas ang mga puso. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Totoong maninigo asin dapat batanos asin nakaliligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamahal na din kasagkoran. Ang mga aki na harayong isinibigbi, isiniblag, kang krimen ng kasalaan, Pinood mong teleponon, giraray sa imo, huli kang dugo, kang aki mo, asin sa bagsik kang espiritu. Tanganing ang banuaan na nabilog sa pagkasaraw kang Trinidad, para sa kaumawan, kan manlain-lain mong kadunungan, nabitbitan na simbahan, hawak ni Kristo, asin templo kang espiritu. Kaya kay riba kan mga koro ni mga angeles, nag-uuwaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag ni pagtubo. All together and aloud, makusuntabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos din mga kusog, malala ng pinagiging. Kagurangnan, ikanangad ang banal, burabot din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pamanala ka ng buong kansimong Espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Kan siya sa lugarin niyang buot, pinasaluiban sa kun sa pasyon, nagkuwaning tinapay, asing pagpasalamat binaak ini, asing tinaong sa sayo mga disipulos, naan sabi, mag-ako kamugabos, asing magkakangkay ni,
sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siriman pagkamangi, pagkuha niya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinauso sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Paini ang kalis kang sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan. Napapabulosan para sa Indo, asin para sa dako sa pagpatawad kan mga kasalaan. Inipag-ibuhon Indo sa pagromdo sako. Misteryo kan pagtubo, kami nga nagdurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa ino kagurangnan, kat tinapay ning buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapakanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aaral, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaloon kan Espiritu Santo. Ginoo na mga kalurangdanan sa iyong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mga papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girong dumasa sa imong pagkaharapan sa mga tugang na nagtorog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos ng mga gadani. Dangan ako sila sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inaakan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos ng santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpumuraway sa imo siring man, uli sa aking mong Jesu Cristo. Uli sa iya, sin kay baniya, sin sa iya. Sa imo, Diyos amang makakamhan, kasarukan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. All together. Amen. Natukdoan kan mga nakaliligtas na
tugon, asin pinatuod kan Diyos daw na kugalian, nangangahas kitang magsabi. Kami sa kabos na maraot na mimibi kami kagurangnan. Parasan sa maldaw niya mong katulinungan, tangani kami natabangan kang sa imong pagkaherak, magindani na talingkas sa kasalaan, asin manligtas sa kabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat kang maugmang paglaon, asin pagdatong kang samong paraligtas na si Hesu Kristo. Kagurangnan ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan ibinawalan ko sa Indo ang sakong katuninongan, itinataw ko sa Indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin mapagkaniguwa na siya mapatuninong, asin makaburonyog sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay at sinagahari sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katulinongan kan kagurangnan, danay namapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Patugang mga aki, magpatinarohan kamo, nin katulinongan ni Kristo. Peace to all of you. Let us sing together and aloud. Modero canto gapas sa kabos na
Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, paladan na mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikang magdagos sa sakuyang arong. Alagad, magtaram ka sana, asinan sa kuyang kalag, mauumayan. Mga tugang, mga aki, we will receive communion in holy silence. Let us experience holy silence so that when we receive Jesus, we welcome Him with joy, we thank Him for His presence, and we pray to Him for all our needs. So again, for a moment, let us observe deep and holy silence as we receive Jesus. While we will not sing, and then later on we will sing. So I challenge you, mga tugang, mga aki, obserbahan niya to ang Divino Silencio.
Juan Gabos. We bow our heads, idoko ang payo, mamibig kita. O kagurangnan, ang sa imong tataramon asin ining Eucharistia, nagtataw sa mo ning kusog asin buhay, mapakinabangan lugod ang balawg na ini, tangani makamtan mi, ang buhay na daing kasagkoran, puli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Isusunod po niya to ang pagbindisyon para sa mga kahuvenan asin ang mga gamit sa pagbindisyon kiina. Kung igwa po kamo mga kandila, pakisuluan po, mga rosaryuhan, panyo o burak, tabi pakitaas para sa pagbindisyon. Mamibig kita, prayer of blessing. Pagumawon ka, Diyos na kagurangnan, burabo din gabos na kabanalan. Siring na kami man, padagos kami na pasangkog, sa muntoning pangatama ni na, hinahangad niya mo, na bendisyoni, ang mga jóvenes, lugod tanay sindang maging maimbod sa pagsunod sa imong kamutan. Magtalumulugod sinda sa pagkamot, sa imong tanganing magkanigo sindang magutob kang sa indang katungdan. Bendisyoni siring man ang mga kagabitan para sa pagdebosyon kina Nuestra Señora de Peña Francia, makatabang lago dini sa pagtalubod niya mo, sa pagtubo na si pagkamot, huliman sa naki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Let us look at the Blessed Mother as we sing. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, Exes nostra salve.
birthday, Jenny Oremus, omnipotens Peter de Deus, qui gloriose Virginis Matris Maria Corpus et Animam, Odinium Spiritu et Vetaculum et Pecimeraretum, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione vistantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Matukopon ka, boss, para sa mensahe pasasalamat na itatao sa to ni Reverendo Padre Arnel I. Haber, ang Direktor kan Cáceres Youth Commission. Palakpakan sa buo siya. Okay, jóvenes, Giraray, everybody say, I am not afraid. Kaya, chill sana. Okay, halipot na salamat na baka ko naman mention ni Gabo sa chan. First, pasalamatan na sa mahal na Diyos sa pagdago sa pagtaos sa tuwiring kusog. Giya sa Gabos na aldaw kang preparasyon pagsalabakan ng MYC. Makusog na palakpak para sa Diyos Ama, Diyos Aking, Espiritu Santo. Okay. Ikadua, ang satuyang mahal na ina at padagos na nagataman sa tuya. Originally, ang satuyang MYC ko ta September 1. Kaya lang siguro nagmautan mahal na ina na i-celebrate niya sa iyang kumpleanyo, sa iyang birthday. Kaya happy birthday Mama Mary, palapatang sa mahal na ina. Dahil ikatulo, pasalamatan na sutuyang ginagalangan ng Arsobispo among Rolly, sa iyang presensya mo niya nabanggi, sa padagos na pag-inspira sa tuya na chill sana, maging passionate, maging enthusiastic, dahil matakot na mag-survey sa Diyos, asin sa kapwa. Palagpakan niya, ito sutuyang Arsobispo. Okay, salamat po among. Okay, salamat din sa mga padig na yaong girari nag-celebrate sa tuya, nagpailing ng suporta, lalong-lalo sa tuyang mga jóvenes. Saron-saron ko po sinda, especially ngunyan year of the priest and the clergy and religious. Saron-saron na pasalamatan. Si Reverend Father Eric Bopis, Secretary ni Among. Yan. Then, sunod si Reverend Father Angel Paul Core, ha-assign sa Francia, Palakparanda. And then, Reverend Father Alfredo Tuyay from Christ the King Parish, Palestina. Thank you. Then, Reverend Father Ronald Asugs, halipa sa Iriga, Palakparanda. Then, si Father Godofredo Rueda, ang sarupong katabang man sa Campus Ministry, liyaon siya sa Francia, Palakparanda si Father Gudi Rueda. And ang sarong makantaan siyan, halat-halatunda, pagkatapos kan misa, tatawang kita na magayon na kansyon, si Reverend Father Xavier Amoroso. Okay, salamat po sa inyo mga fathers. Then, ikalima, pasalamatan tayo itong mga padi na nagtabang sa tuya, nagpasubli ng mga gamit sa misa, si Monsignor Noe Badjola, si Riman, si Father Wilmer Tria. Palapangan pasindan. Okay. Then, ikaanong, pasalamat sa Gabos na organizers and staff ng Marine Youth Congress, ang CYA headed by Ate Malu, ang Rinconada Partido Bay Central Youth Council, Palapangan pasinda. Ang Antioch of St. Jude, Youth for Christ, animators and singers, nag-prepare ni presentation, specialists and clergy and religious, ang gabos na volunteer sa different committees, volunteer security and medical, City Health Office, UNC College of Nursing, Philippine Red Cross, Order of Gifron, Griffon, Metro Naga Water District, SWMO, UNC interns, Barangay Tanner from Lerma and Triangulo, PSO, PNR, servers and choir from the seminary, mga sisters na nagpakumunyo na sinang ma-vocation campaign at yan, Siringman, ang local government na pinamamayuhan ni Mayor Bongat, as in ang provincial government na pinamayuhan kan sa tuyang governor. Palakpan sila ka, boss. Siringman.
man ang gabos na sponsors na samuyang paulit-ulit na babanggiton mo niya nabanggig, ang Jollibee, Villa Rosita Hotel, Gold Print, Aso Garden, Globe, Aventura Bike and Outdoor Shop, Escuela Arts and Graphics, Atlantic Bakery, SM, 3GX, and Ecosential Food Corporation. Palakpan tayo. Ito yung mga sponsors. Okay. And finally, makusog na palakpak sa gabos na nagdigdi asin nagpartisipar ng mga jóvenes. Makusog na palakpak para sa mga jóvenes. Giraray, ulitin ko po, maghirilingan kita next year para sa MYC 2019, especially ma-celebrate kita kan Year of the Okay, everybody say, I am not afraid. Kaya chill sana. Pakisabi sa inyong kataid, chill sana. Okay, very good. I-acknowledge naman po ang first class relic of St. Pope John Paul II na hali sa Archdiocesan Shrine and Parish of St. Jude Tadeus. Kaya po araatyan, bago po pagkatapos kan misa, araatyan lang po, magkakaigwa kitang oportunidad ng aning makapag-venerate po sa relic ni St. John Paul II. Matindog po ang gabos para sa solemneng pagbendisyon. Mga jóvenes, before I give the blessing, I know you already know na kita ngonya nasa year of the clergy and those called to the consecrated life. So together we pray for them, calling on the Blessed Mother. All together and aloud. Hail Mary, full of grace. The Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Let us express our gratitude and thank you for the wonderful ministries of our priests and those called to the consecrated life, sisters and brothers. Makusog, bigyan nato sinta, kag makusog, urapakan nato sindang gabo. Ngunyan, para sa bendisyon, mientras nakabo binibendisyonan, always make the sign of the cross. Ito po ang payo. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan. Anaman, asin ang aking, asin ang Espiritu Santo. Lakaw kamo, asin iarubay ang Ebanghelyo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva! Salwat po sa rupang makusog na palakpakan para sa satuyang ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva Reina Cancabikolan! Viva la Virgen!
September is always associated with Our Lady of Peña Francia, our Ina. It is for this reason that I invite you, my dear friends, my dear Bicolanos, my dear devotees of Our Lady of Peña Francia all over the world, to come together in spirit, in prayer, in rejoicing, in veneration, as together we celebrate this wonderful feast of our Blessed Mother, our Ina, Our Lady of Peña Francia. The theme of this year's festivities is imitating Mary's humble service in the year of the clergy and the consecrated persons. Yes, my dear brothers and sisters, my dear devotees of Our Lady of Peña Francia, we are called to imitate the Blessed Mother's humility, by the power of which the Son of God became man, became our Savior, and Mary became the Mother of God. Mary exhibits through her life of simplicity, through her obedience to Almighty God, and most especially through her self-surrender to the will of God in the service of God's people. Today, in our land, we're asked to be humble, where so many people are aspiring for power. Today, in our land, where life is trying to be made complicated by modern technology and the temptation of materialism, we're invited to live our lives in simplicity. God loves a humble person. God cares for simple person. Like Mary, let us imitate these virtues of hers, so that with her we may always glorify God and do good for our people. Again, I invite you all to the solemnity of Our Lady of Peña Francia festivities. Join us in all our novena prayers. Join us in all our efforts to promote this devotion, and join us most especially in imitating the Blessed Mother in her humility and simplicity. God bless you all. Viva la Virgen! Ito si ate! Partner, asan ka, partner? Ayan, palakpakan naman natin. Anong name mo, ate? Tin. Ate Tin! Palakpakan natin si Tin! Alright! Okay, Tin. Simple lang naman. Taga saan ka, Tin? Taga Francia, Naga. Tut, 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 tut. Okay, sira pala yung ano natin. Sabay-sabay na lang tayo. Tin, taga saan ka? Taga Naga! Tut, tut, tut. Okay, Tin. Ano ba yung ina-expect mo sa mga sunod pang mangyayari sa MYC? Ano, may isayaw sa kanila. Gusto mo bumaba? May kasayaw ka. Okay, thank you very much, Tin. King, asan ka, King? Hello, Mika! Dito ako sa Partino District. Partino, hindi ka na nakikita. Ayan, ayan, go, King! Hello! Sino yung kasama mo dyan? Ayan si Kuya, kumakain siya. Ayan, Sir!
Hello? Natutunan mo kanina sa homily ni Archbishop. Halanda? Mary is, of course, a mother of faith and, of course, a mother of passion. Ay, Magsayawan tayo! Music! so tayo magsayaw. Ayan, hindi na magpa-music. Sabay-sabay tumayo! Ang hindi tumayo forever single! Ano? Magkaalaman na dito!
pumapalakpak. Palakpakan niya dyan! Ayan! So, at this point in time, we'll be proceeding to the next part of our program. Tingnan niyo yung IDs nyo. Tingnan niyo yung IDs nyo. Ano ang sunod na parte ng programa? Ate, ano sunod na parte ng programa? Ano sunod na parte? Ano? Tinatanong ka lang. Ano ang sunod na parte ng programa? No? No? Excited ka? Ano ang sunod na parte ng programa, ate? Clergy Religious Got Talent! Isigaw mo ba? Clergy Religious Got Talent! Clergy Got Talent now, ladies and gentlemen! Ay, hindi ko sa partner. Nawala ako, sorry. Bakit ba tayo ngayon, partner, may Clergy Got Talent? Ayan, so walang iba. Di ba last year, Year of the College? So for this 2018, Nico, it's Year of the Clergy and Consecrated Persons. Yes, and in the Clergy Got Talent, we'll be witnessing performances from our priests and religious brothers. Tama ba? Kasi wala ang Brothers sisters. na. Kasi yung sisters daw magpo-promote ng vocation. Kaya yung mga single dyan, malay nyo, yeah. Ayan, kaya hindi kayo sinasagot ni Sabihin sa katabi ng babae, magmadri ka. Ang sarap ng Nico! Magmadri ka kasi, magmadri ka na. Huwag ka na kumasa kay Crush. Ayan, sabihin din niyo sa mga lalaki, magpari ka na! Magpare. Ayan, Kay. So, ready na ba ang ating first performer? Ayan, Ready na ba yung first performer natin? Yes, so handa na ba kayo? Handa na ba kayo? Wala, yung nasa baba, sumasagot pa lang pa kayo yung sarili niyo. Yung mga nasa taas, handa na ba kayo? Rated K. Handa na ba kayo? So, rated K na. I-push mo yan, K. ayan. So, mukhang handa na natin, crowd. So, our first performance is from Holy Major Seminary. Wow, so mga sakristan ba yan? Hindi pa. Hindi ba sila kanina joke lang, mga seminarians? Ano din sila sabi? Sabaw! Sige kaya. Ayan, hindi pa kasi tayo mag-dinner, di ba? Ayan, so, from college seminarians, from Holy Major Seminary, They are senior high school seminarians. Mga senior high school, yung tawa ni ate, sabi natin, ha? Ikaw ate ha? Ba't ka nag-spread ng gano'n ang sinabi kong senior high school seminarians? Ala. Video, post. ayan, so, bago ang lahat, bago madagdagan ng kawalayan ni Nico. So, he is a prince of Archdiocese of Cáceres for 7 years and now, and has passion for music and arts. Let's all welcome Reverend Father Senior Amoroso! Joke lang, wala palang senior high school. Mali Next pa lang performance pinabasa ko. natin yun, Nico eh. Magandang gabi po sa inyong lahat. Good evening. I will be singing to you two songs. Ang unang kanta is very much related sa theme natin ngayon, which is Do Not Be Afraid. Di ba kapag meron tayong mga problema sa buhay, which is a fact of life, usually yung unang reaction natin ay natatakot tayo. But we forget that there is someone na nasa tabi lang natin. Handang umalalay, handang lumabay, at handang tumulong sa atin. We only have to be still so that we know that there is a God who is with us. Kung alam niyo po yung kanta ng hymn song na Still, you join me.
Ay sa Severa. Nilagay niya siya sa Severa. In fact, she popularized this song. But there's another version which was sung by Brian Pernobo. And siguro, bagay din ito sa vocation. Diba? May mga pagkakataon na tinatawag tayo hindi ngayon. Bakit tawagin tayo pagdating ng panahon? Diba? Ako po, tinawag ako ng Panginoon sa pagpapare. Siguro noon pa, kaya lang hindi ko lang pinansinan si Lord. But when I was in college, I was invited by some young people in our parish na tumugtog ng gitara. Okay? Kasi mayroon kaming bagong parokya.
Meron pa rito mga taga Nuestra Señora de las Angustias, Iriga. Hari ka mo sito. So, sabi ko sa aming sarili, pagdating talaga ng panahon, kayo, mga kabataan, talagang siguro karamihan sa inyo, konti sa inyo, basta sana marami sa inyo pumasok sa buhay pagpapare o pagmamate. So this is for you, pagdating ng panahon. Okay, mga kayo.
Ayan, Father. So ano po yung gusto mong konting message lang sa ating youth ngayon sa NYC? Alam nyo, ang buhay pagpapare is very dangerous. Very dangerous. Nakakatakot. Okay. Very challenging. Lalo na ngayong panahon, di ba? Alam niyo yung mga issues sa pare, alam niyo yung mga nangyayari sa mga pare. So, many young people, especially young men, are afraid na sumagot sa panawagan ng ating Panginoon. But sabi nga, do not be afraid. Huwag kayong matakot kasi kapag nagpare kayo, nagmadre o nagbrother, you're actually offering your whole life to God. And when you offer your whole life to God out of love for Him and out of love for the church, it is the greatest love of all. Yun ang pinaka-matayog o mataas na uri ng pagmamahal. So don't be afraid to love. Don't be afraid to answer God's call. Magpare ka man, magmadre o magbrother o sister, but ang pinaka-ultimate dito is do not be afraid to love God and to love your neighbor. Thank you. Thank you very much, Father. Teka lang, Father. Since don't be afraid tayo nandito, so dapat huwag daw tayong matatakot sa challenge. May challenge kami sa iyo, Father. Handa ka na ba, Father? Ayan, tumigil si Father. Huwag mo lang tanungin kung taga saan ako. Huwag hindi yun, Father. You're giving an idea, Father. Pero don't be afraid. Alam niyo ba, Father, yung Boom Boom Challenge? Sino magpapadaya? Siyempre, millennials, di ba millennials? At halika dito. Papadayain mo si Father. Halika dito. Hoy, Boxley, halika dito, dali. Ayan, halika dito. Obedience, obedience. At halika. Father, ito lang naman, Father, yung gagawin mo, Father. Father, gagayain mo lang sila. Father, gagayain mo sila. Hindi ka pinausap. Gagayain mo sila, Father. Isa doon, trending ngayon na sayaw. Handa na ba kayo? Handa! Father, si Roberto, music!
following sponsors: Jollibee, Gold Print, City Government of Naga, Provincial Government of Camarines Sur, Villa Resita Hotel, Asa Garden and Catering Services, and our brothers and sisters in Christ Youth in Action. We would like also to thank our minor sponsors: Aventura Bike and Outdoor Shop, Scholar Arts and Graphics, Atlantic Bakery, SM Supermarket, 3GX Solutions, and Eco Central Food Corporation. Thank you for making this event possible. So again, let's watch a vocation video from the Daughters of St. Paul. Hello. Hello, And so, that's from the Daughter of St. Paul Vocation video. So ngayon, partner, mabubunot na tayo ng first winners for our... Naudlot siya kanina dito. Yung raffle ticket natin first, 5 consolation prizes. Price niya ay t-shirt. Yeah, MYC shirt. Sino dito yung mga wala pang MYC shirt? Ayan, so for free. Bili kayo. Sabi kasi bumili kayo nun, hindi kayo bumili. Ayan, so for example, 10 pesos lang at t-shirt ka Siguro na. tayo ng 5 winners. Ayan, so... Partner, mas mataas pa sa'yo yung raffle, yung tablo. Next year, mababa. So, tatawag tayo ng participant. Meron tayong kinausap kanina from Ayan. SGB. Miss Gabriel Fuliente. Ayan, Miss Biglaan. Gabriel. Ayan, so, Gab, bubunot ka ng 5 ticket. Okay, bago ka bubunot,
Papacheck muna natin sa pulis kung meron kang mga dalang ticket dyan. Security. Okay, first 5 winners of MYC shirts. Sino gustong manalo? Iraso ka, Mike. Ayaw ko, gusto ko 20,000. Aking tanong, bumili ba sila ng ticket? Sino yan, Gabi? Isigaw mo. Moral Shiroji. Moral Sheila G. Nandito ba siya? Moral Sheila G, alika dito. Sheila! Next, Gab, bunot. Diretso tayo. Moral Sheila G. Next, sino? Benitez Judean. Benitez Judian! Asan ka? Julian! Benitez Wala sila! Judian! Ano ba yan? Sino pa? Angelica Falcon. Angelica Palco. Palcon! Oy, Gab! Angelica Palcon! Bunutin mo Asan yung kayo? Gab, yung nandito naman sa JMR Coliseum. Sana yung nasa GMR na ang sunod? Mark Roldan Tampoco. From UNEP, Mark Roldan Tampoco. UNEP! Asan yung UNEP? And last, sino yung last na makakarsive ng MYC shirt? Ruel C. Lucenia. Ruel C. Lucenia from Ito ba? High School, Iriga City. Yeah. Thank you very much, Gab. Thank you, Gab. So wala silang lahat dito. You have 30 days to claim your prizes sa JP2 Youth Center. Ayan, so abangan ang susunod na raffle draw mamaya. Pasis ko di pagilid. Ayan. Thank you very much. Ayan, thank you. Logistic team. Handa na ba kayo for our... Hello. Handa na ba kayo for our second performance? Wala ako naririnig. Handa na ba kayo for our second performance? Handa na kayo? Talit siya na. College seminarians? Yes! So, tawagin na natin, partner! Situloy-tuloy na natin ang mga taga-Holy Major Seminary. Please all welcome our College Seminarians! Sino sila? Ay, ayun pala sila sa Ayan, so sasayaw sila. Sorry naman. May pa-entrance pala. Bawal mag-video. Ayan, palakpakan ulit for College Seminarians from Holy Major Seminary. Si el ritmo te lleva a mover la cabeza y empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Lo mío todo se puede, la fiesta la llevo en mis genes. Yo soy la reina de los nenes, mi gente no se detiene, aquí nadie se quiere ir. Si el ritmo está en tu cabeza, ahora suéltate y mueve los pies. Me encanta cuando el bajo suena, empezamos a subir de nivel. Toda mi gente se mueve, la fiesta la llevo en mis genes. Yo soy la reina de los nenes, mi música los tiene fuerte bailando y se baila así. Estamos rompiendo la discoteca, la fiesta no para, apenas comienza. Se consa, chérie, la. Francia, Colombia, Houston, Freeze. J Balvin, Willy William, Beyoncé, Freeze. Los DJ no mienten, le gusta a mi gente y eso se fue muy bien. No le bajamos, mas nunca paramos, es otro palo y veamos dónde está mi gente. Me fue a bouger la tête.
But the new me is really still the real me. I swear you gotta feel me before they try and kill me. They gotta make some choices, they running out of options. Cause I've been going off and they don't know what. Turn up the music cause the song just came on. Turn up the music if they try to turn us down. Turn up the music, can I hear it till the speakers blow? Turn up the music, fill your cup and drink it down. Sexy and you know it, put your hands up in that. Put your hands up in that. Put your hands up in that. Sexy and you know it, put your hands up in that. Put your hands up in that. Put your hands up in that. Hello. Ayan, so hindi pa dyan nagtatapos ang performance.
performance ng ating college seminarians from Holy Major Seminary kasi meron pa silang band performance! Habang nagpe-prepare sila, we would like to thank our sponsors, Governor Mix Villapuerte, Mayor John Bongas, City Health Office, UNC College of Nursing, Philippine Red Cross Camarines Sur Chapter, Order of Griffon, Metro Naga Water District, SWMO, UNC Interns, Barangay Tanan from Lerma and Triangulo, PSO, Philippine National Police, and Antioch St. Jude Tadeus Parish. Thank you very much for your humble services for the Mayan Youth Congress 2018. So yung mga nag-iisip na mag-shift sa college, malay nyo, dapat mag-shift kayo sa Holy Major Seminary. Or kaya naman, yung mga nahihirapan na sa thesis, yan, gawa na lang tayo ng homily sa Holy Major Seminary. Holy Rosary Major Seminary. Yeah. Sa may program team, yung mga uhaw na water. Ayan, atin din ang dito. Meron din sa kabila. Ayan, for only 15 pesos. And just approach them. Check, available din ang Marian Youth Congress 2018 merchandises. So, meron pa ba tayong binibentang t-shirt? Meron pa ba? Check. Meron pa bang available shirt? Meron pa mga binibentang t-shirt? So, available. May binibentang mga pamaypay for Marian Youth Congress 2018 merchandises. So, bili-bili kayo ng inyong mga souvenirs. Ayan. Hello sound, check sound. Hello sound. Hello man sound. Hi sabi ni sound. Nakakatakot naman. Nag-respond si sound. Alright. Alright. Good evening guys. Pasensya na, bago gising pa lang kami. Na-inform lang kami ngayon, to be honest with you. Oo nga pala, before we start our performance, we'd just like to introduce our band, the Vox Band, fresh from the Holy Rosary Major Seminary. And hihingi na rin ako ng pasensya, lalong-lalo na kayong sa ating mahal na ina. Kaya Mama Mary, please lang, pagpasensyahan niyo na po ang performance namin. Ayan nga, oh, may hawak pa akong script. Okay. Before we start our performance, ang aming kanta po is, alam kong familiar kayo, pero it's a bit secular, kaya alam ko alam nyo to, kaya please lang sabayan nyo ako, okay? Okay ba yun? Salamat naman. Okay, pagpasensyahan nyo na po, ha. Technical difficulty, eh.
cha-cha, ngunit ang paborito ay pagsayaw mo ng elbing mo. Nakakaalin, nakakatindi, balahibo. Susunod natin? Hindi. Nalalambot aking kamay. Ikot na ang laga. Sapat na ang pera. Buhay na iyong mga mata. Lumiliwanag ang buhay. Habang ayo'y magmamahay. Ang kamay mo ay braso. Sana noon pagmahal ay sinabi na Malakpakan naman dyan, no? Thank you. Lumipas ang maraming taon, di na tayo nagkita. Alit ako'y may anak, ngunit walang asawa. Nagpugas ka raw, napinggan sa may ermita. At sinabi, nasabi sa akin, sa madilim na
Hello. Thank you very much, Holy Rosary Major Seminary! Palakpakan naman dyan! Ayan, gagaling nila, partner. Nasaan na yung mga brothers? Ba't alam sila? Asa na kayo? Hindi naman po kami magbo-boom-boom challenge. Asa na yung mga brothers? Brothers? Hello, hi. Hello. Asa na yung sumayaw? Yan, ayaw nyo ng certificate. Ay, later, oh my God. How will you explain this, Kay? Hindi ako. Oh my God. Kayo po. Opo. Yes, hi, good evening, brothers. Tawag natin. Kayo po. Magpapresent na tayo ng certificate. Ayan, so yung from Sige. college seminary Ayan. Holy Major Seminary. Kinabahan ako kay pagbaba nila. Akala ko huling paghuhukom na. Ayan, so brothers, ayan, nasa na yung natin? Yung tokens po. Ayan, so brothers, batiin nyo naman yung ating mga madlang people. Hello po. Wow pa! Grabe yung energy niya, no? Ang layo doon. Sabi na ni ate, ay! Masyado si ate! Pinili. Ate, lalaki po ito. Uy, grabe siya. Baby. Sumbong kita kay mga bayaan mo to. Nasaan na yung ating mga tokens? Tokens? Sige, invite muna kayo sa mga pwedeng mag-enroll sa Holy Rosary Major Seminary. Go! Pasahan sila. Ako na lang, so hindi seminarian. Okay guys, so nakita nyo naman siguro na ang mga seminarista ay yung perception nyo sabihin yung seminarista, hindi naman talaga kami yung mga boring type na sinasabi ninyo na puro dasal. Hindi po ganun. Sa seminaryo po, simple lang naman. Konting kain, konting laro, konting aral, maraming dasal, to be honest with you. So, ngayon, since na-witness nyo naman yung aming performance, alam nyo naman, may hint naman siguro kayo kung ano ginagawa namin. Sa seminaryo po, we always do fun things. Kaya yan, we're inviting you kung sino dyan yung nafe-feel nyo na parang may urgent calling kayo sa kung saan. Alam mo, ikaw, Brad, alam mo yun. Yes, Tito. Kung na-feel mo yung ganun, please, come and join us. Masaya doon. Ayan, so join Yes, them. masaya daw. Ayoko dun kasi konti ang pagkain. Sabi niya, konting kain lang. Okay, so thank you very much. So this is... Sobrang galing nila. May simpleng... Yes, simpleng token lang para sa Holy Rosary Major Seminary. Palakpakan naman tayo sa ating mga brothers. Thank you very much. Thank you very much po. Maraming salamat. Yan ba yung Bread and Wine Band? Hindi, joke lang. Okay. Ito pala. Okay. So, okay. Handa na ba kayo for the next performance? Talaga? Alam mo, partner, kapag sila yung kumakanta sa mass, nasasayaw din ako. Yes. Sobrang alive and energetic. Ganon. Ayan, so handa ka na ba, Mark? Ano? Handa ka na ba? Siyempre, handang-handa na ako ma-entertain ang ating brothers from the Missionaries of the Pool.